Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manglilibak. Kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. At siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ipa na itinataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa paghatol, ni ang mga makasalanan man sa kapisanan ng mga matuwid. Sapagkat nalalaman ng Panginoon ang lakad ng mga matuwid, ngunit ang lakad ng masama ay mapapahamak. Bakit ang mga bansa ay nangagugulo, at ang mga bayan ay nangagaakala ng walang kabuluhang bagay? Ang mga hari sa lupa ay nagsisihanda, at ang mga pinuno ay nagsasanggunian, laban sa Panginoon at laban sa kanyang pinahiran ng langis, na sinasabi, lagutin natin ang kanilang tali, at ating iwaksi ang kanilang mga panali sa atin. Siyang nauupo sa kalangitan ay tatawa, ilalagay sila ng Panginoon sa kakutyaan. Kung magkagayoy magsasalita siya sa kanila sa kanyang puot, at babagabagin sila sa kanyang malabis na sama ng loob. Gayon may inilagay ko ang aking hari sa aking banal na bundok ng Sion. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya, sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita. Humingi ka sa akin, at ibibigay ko sa iyo ang mga bansa na iyong pinakamana, at ang mga pinakadulong bahagi ng lupa ay iyong pinakaari. Sila'y iyong babaliin ng isang pamalong bakal, iyong dudurugin sila na parang isang sisidlan ng magpapalyo. Ngayon na ay magpakapantas kayo, o kayong mga hari, mga tuto kayo, kayong mga hukom sa lupa. Kayo'y maglingkod sa Panginoon na may takot, at mga galak na may panginginig. Hagkan niyo ang anak, baka magalit siya, at kayo'y mga pahamak sa daan, sapagkat ang kanyang puot ay madaling magalak. Mapapalad ang nanganganlong sa kanya. Panginoon, ano't ang aking mga kaaway ay nagsisidami. Marami sila na nagsisibangon laban sa akin. Marami ang nagsasabi sa aking kaluluwa, walang tulong sa kanya ang Diyos. Sela. Ngunit ikaw, O Panginoon ay isang kalasag sa palibot ko, aking kaluwalhasyan, at siyang tagapagtaas ng aking ulo. Ako'y dumadaing ng aking tinig sa Panginoon, at sinasagot niya ako mula sa kanyang banal na bundok. Sela. Ako'y nahiga at natulog, ako'y nagising, sapagkat inaalalayan ako ng Panginoon. Ako'y hindi matatakot sa 10,000 ng bayan, na nagsihanda laban sa akin sa buong palibot. Bumangon ka, O Panginoon, iligtas mo ako, O aking Diyos, sapagkat iyong sinampal ang lahat ng aking mga kaaway, iyong binungal ang mga ngipin ng masasama. Pagliligtas ay ukol sa Panginoon, sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Sagutin mo ako, pagka tumatawag ako, O Diyos ng aking katuwiran, inilagay mo ako sa kaluwagan, nang ako'y nasa kagipitan, maawa ka sa akin, at dinggin mo ang aking dalangin. O kayong mga anak ng tao, hanggang kailan magiging kasiraang puri ang aking kaluwalhasyan? Gaano katagal ibigin nyo ang walang kabuluhan, at hahanap sa kabulaanan? Ngunit talastasin nyo na ibinukod ng Panginoon sa ganang kanyang sarili ang banal, didinggin ng Panginoon pagka ako'y tumawag sa kanya. Kayo'y magsipanginig, at huwag mangagkasala, mangagbulay-bulay kayo ng inyong puso sa inyong higaan, at kayo'y magsitahimik. Mangaghandog kayo ng mga hain ng katuwiran, at ilagak niyo ang inyong tiwala sa Panginoon. Marami ang magsasabi, sinong magpapakita sa amin ng mabuti? Panginoon, pasilangin mo ang liwanag ng iyong mukha sa amin. Ikaw ay naglagay ng kasayahan sa aking puso, nang higit kaysa kanilang tinatangkilik ng ang kanilang butil. Payapa akong hihiga at gayon din matutulog, sapagkat ikaw, Panginoon, pinatatahan mo akong mag-isa sa katiwasayan. Pakinggan mo ang aking mga salita, O Panginoon, pakundanganan mo ang aking pagbubulay-bulay. Dinggin mo ang tinig ng aking daing, Hari ko, at Diyos ko, sapagkat sa iyo'y dumadalangin ako. O Panginoon, sa kinaumagahan ay didinggin mo ang aking tinig, sa kinaumagahan ay ayusin ko ang aking dalangin sa iyo, at magbabantay ako. Sapagkat ikaw ay di isang Diyos na may kaluguran sa kasamaan, ang masama ay hindi tatahang kasama mo. Ang hambog ay hindi tatayo sa iyong paningin, iyong kinapupuotan ang lahat ng mga manggagawa ng kalikuan. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng mga kabulaanan, kinayamutan ng Panginoon ang taong mabangis at magdaraya. Ngunit sa ganang akin, sa kasaganaan ng iyong kagandahang loob ay papasok ako sa iyong bahay, sa takot sa iyo ay sasamba ako sa dako ng iyong banal na templo.
Patnubayan mo ako, O Panginoon, sa iyong katuwiran dahil sa aking mga kaaway, patagin mo ang iyong daan sa harapan ko. Sapagkat walang pagtatapat sa kanilang bibig, ang kanilang kalooban ay tunay na kasamaan, ang kanilang lalamunan ay bukas na libingan, sila'y naanunuyan ng kanilang dila. Bigyan mong sala sila, O Diyos, ibuwal mo sila sa kanilang sariling mga payo, palayasin mo sila sa karamihan ng kanilang mga pagsalangsang, sapagkat sila'y nanganghimagsik laban sa iyo. Ngunit iyong pagalakin ang lahat na nagsisipagkanlong sa iyo, pahiyawin mo nawa sila sa kagalakan magpakailanman, sapagkat iyong ipinagsasanggalang sila, mga galak nawa rin sa iyo ang nagsisiibig ng iyong pangalan. Sapagkat iyong pagpapalain ang matuwid, O Panginoon, lilibirin mo siya ng paglingap na gaya ng isang kalasat. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong galit, niparusahan mo man ako sa iyong mahigpit na sama ng loob. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y naluluoy, O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nagsisipangalo. Ang akin ding kaluluwa ay nababagabag na mainam, at ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Bumalik ka, O Panginoon, palayain mo ang aking kaluluwa, iligtas mo ako alang-alang sa iyong kagandahang loob. Sapagkat sa kamatayan ay walang alaala sa iyo, sa Sheol ay sinong magpapasalamat sa iyo. Ako'y pagal ng aking pagdaing, gabi-gabi ay aking pinalalangoy ang aking higaan, aking dinidilig ang aking hiligan ng aking mga luha. Ang aking mga mata ay nangamumugto dahil sa kapanglawan, tumatanda ako dahil sa aking lahat na kaaway. Magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kasamaan, sapagkat narinig ng Panginoon ang tinig ng aking pagtangis. Narinig ng Panginoon ang aking pananaing, tatanggapin ng Panginoon ang aking dalangin. Lahat ng kaaway ko'y mapapahiya, at mababagabag na mainam, sila'y magsisibalik, sila'y mangapapahiyang kadyat. O Panginoon kong Diyos, sa iyo nanganganlong ako. Iligtas mo ako sa lahat na nagsisihabol sa akin, at palayain mo ako. Baka lurayin nila na gaya ng leon ang aking kaluluwa, na lurayin ito, habang walang magligtas. O Panginoon kong Diyos, kung ginawa ko ito, kung may kasamaan sa aking mga kamay. Kung ako'y gumanti ng kasamaan sa Kanya na may kapayapaan sa akin, aking pinawalan siya, na walang anumang kadahilanan ay naging aking kaaway. Habulin ng kaaway ang aking kaluluwa, at abutan, yapakan niya ang aking kaluluwa sa lupa, at ilagay ang aking kaluwalhasyan sa alabok. Ikaw ay bumangon, O Panginoon, sa iyong galit, magpakataas ka laban sa puot ng aking mga kaaway, at gumising ka dahil sa akin, ikaw ay nagutos ng kahatulan. At ligirin ka ng kapisanan ng mga bayan sa palibot, at sila'y pihitan mong nasa mataas ka. Ang Panginooy nangangasiwa ng kahatulan sa mga bayan, iyong hatulan ako, O Panginoon, ayon sa aking katuwiran, at sa aking pagtatapat na nasa akin. O wakasan ang kasamaan ng masama, ngunit itatag mo ang matuwid, sapagkat sinubok ng matuwid na Diyos ang mga pag-iisip at ang mga puso. Ang aking kalasag ay sa Diyos, na nagliligtas ng matuwid sa puso. Ang Diyos ay matuwid na hukom, Diyos na may galit araw-araw. Kung ang tao ay hindi magbalik loob, kanyang ihahasa ang kanyang tabak, kanyang iniakma ang kanyang busog, at inihanda. Inihanda rin naman niya ang mga kasangkapan ng kamatayan, kanyang pinapagnininas ang kanyang mga pana. Narito, siya'y nagdaramdam ng kasamaan, siya'y naglihi ng kasamaan, at nanganak ng kabulaanan. Siya'y gumawa ng balon, at hinukay, at nahulog sa hukay na kanyang ginawa. Ang kanyang gawang masama ay magbabalik sa kanyang sariling ulo, at ang kanyang pangdadahas ay babagsak sa kanyang sariling bunbunan. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon, ayon sa kanyang katuwiran, at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon na kataas-taasan. O Panginoon, aming Panginoon, pagkarilag ng iyong pangalan sa buong lupa, na siyang naglagay ng inyong kaluwalhasyan sa mga langit. Mula sa bibig ng mga sanggol at ng mga sumususo ay iyong itinatag ang kalakasan, dahil sa iyong mga kaaway, upang iyong patahimikin ang kaaway at ang manghihiganti. Pagka binubulay ko ang iyong mga langit, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin na iyong inayos. Ano ang tao upang iyong alalahanin siya? At ang anak ng tao, upang iyong dalawin siya? Sapagkat iyong ginawa siyang kaunting mababa lamang kaysa Diyos, at pinaputungan mo siya ng kaluwalhasyan at karangalan. Iyong pinapagtataglay siya ng kapangyarihan sa mga gawa ng iyong mga kamay, iyong inilagay ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang mga paa. Lahat na tupa at baka, at ang mga hayop sa parang. Ang mga ibon sa himpapawid, at ang mga isda sa dagat, anumang nagdaraan sa mga kalaliman ng mga dagat. O Panginoon, aming Panginoon, pagkarilag ng iyong pangalan sa buong lupa.
Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, aking ipakikilala ang lahat na iyong kagilagilalas na mga gawa. Ako'y magpapakasaya at magpapakagalak sa iyo, ako'y aawit ng pagpuri sa iyong pangalan, o ikaw na kataas-taasan. Pagka ang aking mga kaaway ay magsisibalik, sila'y matitisod at malilipol sa iyong harapan. Sapagkat iyong inalalayan ang aking matuwid at ang aking usap, ikaw ay nauupo sa luklukan na humahatol na may katuwiran. Iyong sinaway ang mga bansa, iyong nilipol ang masama, iyong pinawi ang kanilang pangalan magpakailanman. Ang kaaway ay dumating sa wakas, sila'y lipol magpakailanman, at ang mga syudad na iyong dinaig, ang tanging alaala sa kanila ay napawi. Ngunit ang Panginoon ay nauupong hari magpakailanman, inihanda niya ang kanyang luklukan para sa kahatulan. At hahatulan niya sa katuwiran ang sanglibutan, siya'y mangangasiwa ng karampatang kahatulan sa mga tao. Ang Panginoon naman ay magiging matayog na muog sa napipighati, matayog na muog sa mga panahon ng kabagabagan. At silang nakakaalam ng iyong pangalan ay maglalagak ng kanilang tiwala sa iyo, sapagkat ikaw, Panginoon, ay hindi mo pinabayaan sila na nagsisihanap sa iyo. Magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon, na nagsisitahan sa Sion, ipahayag niyo sa gitna ng bayan ang kanyang mga gawa. Sapagkat siyang nagsisiyasat ng dugo ay umaalaala sa kanila, hindi niya kinalilimutan ang daing ng dukha. Maawa ka sa akin, O Panginoon, masdan mo ang kadalamhasyan na aking tinitiis sa kanila na mga nagtatanim sa akin, ikaw na nagtataas sa akin mula sa mga pintuan ng kamatayan.